Ayan, kumusta po? Good morning. Sino kayang tao dyan? All message. Top 1. Sino po yung meron nandyan? Sino po yung nandyan na isang tao po dyan? Magparamdam ka. Ano lang ako, nag-update lang ako, nag-try ko lang mag-live ulit. Baka sakaling may bibisita or wala. Sino kaya nandyan? Ayan. Ayan, 2 milyon na. Ay, si Sir Mar SPG pala. Sir Mar SPG, ikaw pala po yan. Salamat po Sir Mar, nakaalala din. Matagal na kasi akong hindi nagla-live eh. Meron na siguro 2 weeks yata. Nag-focus kasi ako sa Facebook eh. Sir Mar, dalaw ka sa ano ko, sa Facebook ko, papakilala po kita doon. Sigurado ako yung followers mo madadagdagan yung Sir Mar SPG. Kung hindi ka lang kung hindi ka lang ano, Sir Mar, ah waiting for the guest. Kumusta po Sir Mar SPG? Long time no see ah. Nag-try lang ako ulit dito, baka sakaling may makaalala pa. Okay na po Sir Mar. Focus kasi ako sa kabilang platform. Ah sa ano saan kasi? Sa YouTube, sa Facebook, doon kasi ako ngayon eh. Doon ako namamalagi. Nagiging masaya ako doon sa kabila. Kayo po Sir Mar SPG, kumusta po Sir Mar SPG? Anong oras na po diyan sa Amerika? 'Di ba nasa Amerika po kayo? Ay, excuse me. Hindi po, wala ako sa Nagla-live ako doon Sir Mar. Ano, kada 9:30 PM ng Pilipinas time. Hindi ko alam kung anong oras diyan sa inyo. Pero minsan magla-live ako gantong oras kasi may tina-target ako doon sa kabila eh para ma-monetize yung ibang ibang tools. Sayang eh, mas ano doon, mas makukuha mo yung kita doon eh compare dito sa YouTube. Sa YouTube kasi, ang difference kasi sa YouTube at saka Facebook guys, sa Facebook, maraming ano doon, maraming option. 10:40 PM. Ganun ba? Opo, sa Pilipinas ano, 9:30, hindi ko alam kung anong oras po dyan sa inyo eh. 10:30? 9:30 sa amin, 9:30 ng umaga ay 9:30 PM ng gabi. Nagla-live ako sa Facebook tapos ayun. Tina-timing ko yung ano, yung mga viewers na OFW, ayun. Lahat pumapasok lang lahat dun eh. Kagabi nag-live ako kagabi. Kaya ayun. Ang difference guys ng ano, ng Facebook sa ito kasi sa YouTube, ang ano ko na eh, napag-aralan ko na rin eh. Ang difference sa Facebook kasi marami siyang tools na pwede kang kumita. Tapos sa ano naman sa YouTube naman ano lang palipad 'yun. Hindi naman lagi may mga palipad sa tapos member, ano pa ba? Tapos yung ads hindi ka naman sikat minsan ano hindi ka man pini-play, mga konti lang yung mga nagpe-play. Pero pagdating sa ano guys sa Facebook ang dami. Malaki po yung difference talaga sa Facebook kumpara sa YouTube. Kasi sa Facebook, sa star, halimbawa may nag-send sa'yo ng star.
hindi kikita ka dun. Tapos kung monetize ka sa ads on reel, malaki din yung kita dun kasi piniplay yung ano mo, views mo. Nagdidepend sila sa mismong views. Halimbawa, naka 1,000 views ka, kaya 10,000. O, feeling ko abot siguro ng $5 yun eh. Feeling ko ganun yung andun eh. Kaya maganda rin sa ano, sa Facebook compare sa YouTube. Yun ang parang nakikita ko na yun po yung napapansin ko kasi sobrang tagal ko na rin dito kaya na nakikita ko lang kaya yun. At saka ano, based on experience, 'di ba? Pero nag-enjoy kung nag-enjoy ka naman sa Facebook at saka sa YouTube, nag-enjoy kayo, walang problema. Kasi sa Facebook talaga, ang daming tao, sobra. Pag kapag nakuha mo na yung mga tao sa ano, parang tawag dito, mag-stay na sila sa iyo pag ganun. Mas maganda kasi hindi pa rin ay maganda yung ah, tao sa Facebook compare sa YouTube. Kasi sa YouTube guys, totoong tao sila, totoong tao. I mean totoong tao na nanonood. Tapos sa ano naman sa YouTube, 'di ba? Possible na pwede kang boosting pero hindi naman lahat doon nanonood. Yun po yung pagkakaiba guys based on my experience. Kaya ayun. Kaya nawala na ako sa mismong Facebook, ay sa YouTube, upload na lang ako. Kaya ayun, nag-enjoy na ako talaga sa Facebook. Pero kapag halimbawa yung mga kanta naman, pupunta naman ako sa iba, sa mga nagla-live. Ayan, shoutout po sa mga nakikinig po dyan. Kung sino man po kayo, thank you. Kung mga silent viewers or mga ano dyan, alam ko naman eh. Thank you, thank you. Ano ba? Sir Mar SPG, ano pa po sasabihin ko? Ayun, update lang naman ako Sir Mar. Bumagsak ang bananas ko. I don't know happen to 100. Ay, laki. Ako naman Sir Mar, hindi naman siya bumagsak eh. Continue pa rin po yung sa akin. Nagdidikit, may mga dumidikit sa akin kasi nga may mga nagbabiral po akong mga short video. Ayun, nasapasama. Yung WH ko naman, okay naman siya kaso green lang siya, hindi siya dapat buong full green yun eh. Dapat naka-shade siya ng green. Kaso check lang siya ganyan. Kailangan talaga mag-update ka rin sa live mo. Ayun, please follow my page. Ayun. Mahina ang ano dito sa YouTube ngayon. Mahirap kasi kapag sa YouTube eh, pag nagpapaangat program ka. Ako dati nung nagpapaangat program kasi ako guys, malaki talaga yung ano nung kikitain kung sakali man. Kasi nga 'di ba maraming mga nagpapalipad, mga ganon. Tapos nung nawala na yung mga alagad ko, wala, hindi ko na matutukan yung paangat program ko kasi nga wala na akong maisusupply sa mga ibang tao. Kaya ano na lang ako, upload na lang ako. Tapos wala, hindi na ako makakagawa, hindi na ako makakapagpaangat program. Sayang sayang kasi yung cellphone ko eh, nasira, tsaka nawala yung mga alagad ko. Kinain ni nag-reformat kasi eh. Ang dami nun, 100. Kung ano lang yung kakayanin ko magpaangat program, no? Sayang. Salamat sa mga pumapasok at saka sa mga nag-i-in. Salamat sa tamsak mo, Sir Mar SPG. Kahit nandyan po kayo, nakikinig po kayo, thank you. Ayan, ano na bang oras na ba? Naka 9 minutes na pala ako. Ang bilis ng bilis ng ah, minuto, oras. Ito kapag ganito guys, yung gantong oras, pwede na sa kabila eh. Content na to eh. Kaso ang problema, wala lang patalastas. Ayun, shoutout sa ating 3 million dyan. Salamat po sa 3 million. Siyempre, hindi pa rin makakalimutan yung YouTube kasi dito tayo nagsimula eh. Di ba Sir Mar SPG? Tagal din Sir Mar SPG po yung ano niya. Almost ilang years na ba tayong magkakilala? Magdadalawang taon na rin po yata, no? Mula nung panahon pa nung panahon pa ng kopong-kopong, di ba Sir Mar SPG? Kaya, yun. Okay. Dumagsak ang daang banana ko. I don't know what happened. Almost
5,000, 5,100. Aba, bagsak. Ibig sabihin na wala lahat. Ang daming nawala, no? Feeling ko naglagas siya, Sir Mar, o baka naman na hindi naman siguro mawawala. Kasi kung halimbawa, Sir Mar, yung mga alagad ko nawala, malay mo, pwede rin yun, Sir Mar. Yes, 2 years na nga, o, di ba, Sir Mar? Ano lang to, Sir Mar, mga kahit 15 minutes lang ako, Sir Mar SPG, walang problema. Hindi naman ako magtatagal dito eh. Kaya, yun. Magsusupport na lang ako, Sir Mar SPG, sa mga live, in case man. Kasi yung iba kasi, Sir Mar, wala na eh. Hindi na kasi ako nagsusupport ng ano, kaya, yun. Wala nang masyadong pumupunta. Ano pa ba? Pero okay lang yung Sir Mar SPG. Nag-enjoy naman ako dito kahit papaano. Gusto ko sana yung mga supporter na solid, yung yung pag-live mo agad-agad may pasok na agad, mga 30, mga ganun, no? Parang ano lang, no? Parang vlogger lang ng mga sikat na vlogger. 'Di ba? Ganun lang yun eh. Yun talagang ano yun, mga organic talaga yun. Organic viewers talaga yun eh. Yung kusang kusang darating talaga lahat ng mga subscriber mo, okay yun, legit yun. Dalawang klaseng ano yun eh, dalawang klaseng tao yun eh. Yung mga organic at saka inorganic. Yung organic, yung mga taong hindi mo kakilala pero nagsusupport sa'yo. Tapos yung inorganic, siyempre hindi mo naman nasabi lahat ng tao is nagsusupport sa'yo kasi nga, di ba, minsan busy sila. At saka may trabaho. Ayan. Ayan. Siyempre, pagka hindi ka lang nakakapag-support, wala nang susuporta sa'yo. Or busy sila, ganun. Mahirap din pala, no, pag hindi ka na masyadong nagla-live. Wala nang masyadong tao. Pero Sir Mar, salamat po sa pagtambay, Sir Mar. Meron pa akong ano, Sir Mar. 2 minutes na lang ako, Sir Mar. 15 minutes lang ako. Yan, sa lahat po ng mga classmate ko dyan, salamat po sa mga nandyan. At salamat din po ay hindi na ako masyadong active sa pagla-live dito dahil mag-upload na lang muna ako dito. Pero magsusupport pa rin ako sa mga kantahan, event or naman. Pupunta pa rin ako siyempre. Hindi ko lang pupuntahan yung bahay mo, Sir Mar, kasi nga minsan hindi naman ako lagi-laging may load. Ano kasi ako, nag-load lang kasi ako eh. Kaya minsan pinupuntahan ko na lang. Hindi na ako masyadong magtatagal sa live kasi nga hindi kakayanin ng load. Baka ang tawag dito, hindi siya ano, baka maubusan ng MB. Anong tawag ba yung MB o GB? Yun. Ayan, Sir Mar SPG. Meron pa akong 1 minute na lang. 1 minute na lang ako, Sir Mar SPG. 14 minutes na ako. Para mapanood ng ibang to. Ayan, sa lahat po ng mga subscriber ko, maraming salamat po guys sa lahat po ng mga nandyan. Sa lahat po na manonood nito, salamat din po. And ayun. Yun lang, wala na akong ibang masabi. Pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-support. Ayan. Alam ko naman, naintindihan ko yung iba. Dahil naintindihan ko naman sila. Walang problema yan. Ganun lang yun. Sir Mar SPG. Salamat Sir Mar SPG. Ayun, Sir Mar SPG. Mag-end na ako, Sir Mar SPG. Okay na ako dito sa nagkakilala kaya tayo. Oo nga, Sir Mar. Wala na yan, Sir Mar. Ano na yan, ano tawag dyan? Hindi pa rin, hindi, yung pangalan na yan, siyempre yung mga pangalan na yan, buhay pa. Pero siyempre yung mga pagkakaibigan, wala na, parang nawala na kasi. Kumbaga parang nangyari, kanya-kanya na sila ng agos ng ulan, agos ng tubig, ganun, parang ganun. Iba-iba na kasi mga ano niya, may iba-iba ng mga, ang tawag dito? Basta yun, hagos ng buhay, iba-iba ng hagos ng buhay. Siyempre, kung saan sila masaya, doon sila.
Kaya ako, 'di ba, sa Facebook, doon ako nagiging masaya ngayon dahil maraming tao doon. Sa YouTube kasi sa YouTube wala, hindi na ako nakakapag-support eh. Kaya yun, Sir Mar SPG, thank you so much sa pag-support dyan. Kung sino man kasama mo dyan na ano, tao dyan, thank you. Kung sino man po kayo, thank you sa pag-support. And ayun, Sir Mar SPG, salamat po at sa isang tao dyan na nakikinig, thank you. At ako'y mag-end na guys. Maraming salamat po. Kung gusto niyo Facebook, nyo na lang po ako Edward Laxi na lang po. Okay? Thank you. Bye Sir Mar SPG at saka sa 1 million dyan na nakikinig. Thank you.